Kani white rose. Kani, balo. Kani, tulis lang siguro ni. Basta kani silang tulo, pareho. Plastic nga bulak, sama sa mga lalaki. Lain-lain man og naong, pero pareho ra, mangingilat. You feel it's hopeless when you think that you lost. Oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be, I don't be brave, but I be like, put it in the bag, yeah. When you see the max, they stack up like my ass, yeah. Sabihan mo lang yung kapit mo, wag niya kaming idamay-damay kung ano-anong ginagawa niyang mga istorya para sa aming pamilya dahil hindi kami nakikialam sa buhay niyong mag-asawa. Uso ngayon yung pinagpalit sa mas malapit. Mga tanga ko, Makati yung partner nyo. Ipagpapalit kayo kahit sa malayo't malapit. Huwag kayong bobo. Ano ba kayo? Pag Makati, Makati na yan. Hayaan natin sila kung gusto nilang ipagpalit tayo. Diba? Alam mo, ayoko na maging marupok. Pagod na ako na lang palagi nag-first move. Pagod na ako na lang palagi yung una nag-chat. Nagsasawa na nga ako eh. Bahala ka na kung ano gusto mong gawin sa buhay mo. Kumain ka na ba? So guys, alam niyo ba yung nakaka-bad trip? Yung eye bags mo, nandito pa. Pero yung pinagpuyatan mo, wala na. Pero di ko kaya. E di iwanan mo na para maramdaman niya kung ano yung sinayang niya. Remember, hindi lahat ng mawawala sa'yo ay kawalan mo. Kaya huwag kang manghinayang. Magpaganda ka katulad ko. Sarap. Bobo ka ba? Bakit? Kasi may jowa ka, lumalandi ka pa. Boom! Hoy crush, akala mo mahal kita? Sobra. The 4 types of bitch face. Resting, side eye, the eye roll, and the up and down. Okay kaya. Sweet kaya. Nung naging kayo, hindi nagtagal hanggang dulo. Parang neneng miyang... Alam mo, feeling ka. Porket crush kita, porket gusto kita, chat ka ng chat, nagpapapansin ka. Ha! Please, huwag mong itigil. Kapag ikaw nawala sa akin, tatawa ako ng malakas. Ha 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 ha. Sobrang lahas. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Pero alam mo ba kung nasaan ako? Nasa mental. Nabaliw sa pagkawala mo. The note I'm talking about is the people ayusin mo ang pananagot mo kay Magkaret. You don't know, tita. Huwag ka lang magmaangan-mangan pa. Yo, bitch! Nakakaawa ka, sakit mo. Di ka makontento. Gamot sa sakit na yan. Di ba na-invento? Asado! Wala kang pera! Ako meron! Okay lang. Bakit naman? Ikaw! Ano? Walang jowa! Huwag mong sayangin ang panahon na mahal pag kita kapag ako'y nagbago kahit umiyak ka pa ng shabu, wala ng adik na magpakatanga sa'yo. Hindi tanga yung taong sobrang nagmahal. Ang tanga, yung minahal ng sobra pero naghanap pa rin ng iba. When somebody tells me I'm ugly, I'll be like, where? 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 Oh, right there. Okay, I agree. We